Tampo na beka. Uy, tampo na beka. Uy, tampo na siya. Puro.
Ayun yung tentacles niya. Starfish, ganun mo, ganun mo. Ganun. Hindi, ikaw. Wow. May starfish. Austin, say hi. Wait ka muna. Nagupa mo siya tayo. I'm coming! Megan! I'm coming! Halika dito! Halika dito! Takbo! Dito! Halika! Andiyan na! Ay! Andito.
George! George! Mommy shark, ito Franz! Mommy shark, beautiful eyes! Beautiful eyes! Ay, beautiful eyes. Bex! I-zoom mo sa kanilang dalawa. Ay, ay, ay,